Isang mapagpalang araw mga kauragon. Naglalakad na ako pa punta ng kubo upang magluto ng espesyal sinangag. Ito nga pong mga dinaraanan ko mga kauragon ay ang mga tanim-tanim ng aking tatay. Yan, may kamuting kahoy nga po, kamuti, at sa bandang kaliwa naman ito ay yung tanim ng aking kapatid na mani na kanyang inaasarol para malinisan na. At ito na nga po ay nakarating na ako sa kubo at binubuksan ko na yung gate. Dito pala sa probinsya mga kauragon ay kahit kubo lang ay may gate. Ganyang kayaman sa probinsya mga kauragon sa likas na yaman. Yan pala yung sasangagin ko mga kauragon, yung kanin lamig o bahaw. Sa aking lulutuin na sinangag ay 4 na itlog lamang po ang aking gagamitin. Naglagay lamang ako dito ng kaunting asin para magkaroon ng lasa yung itlog. At hinalo-halo ko na nga yung itlog. Nung pagkatapos kong haluin ay nagsigana ako dito ng kahoy para makapagpainit na ng magic kawali. Nung lumiyab na nga ay nilagay ko na yung kawali. At nung mainit na yung kawali ay nagbuhos na din ako ng kaunting mantika para makapag-scrambled na. Nung mainit na nga yung mantika ay pinagpasyang ko nang ibuhos yung itlog. Pagkabuhos ko kaagad ng itlog ay hinalo-halo ko kaagad ito upang hindi siya mamuo. Mabilis ang halo lang ito mga kauragon. At yan, goods na nga. Kaya tinatabi-tabi ko muna upang hanguin. Hinahango ko na nga mga kauragon para makapagprito naman tayo ng talong. Nung nahango ko na nga lahat mga kauragon ay naglagay lamang ako ng medyo marami-raming mantika para isalang naman yung mga talong. Mabilis ang prito lang ito mga kauragon dahil mainit yung panahon at mainit din yung apoy. Sa sobrang init mga kauragon, mabilis talaga itong maluluto. Yan, chinecheck ko muna dyan mga kauragon kung goods na. Nung sa tingin ko ay okay na, kaya hinahango ko na. Tinabi-tabi ko muna yung natitirang 4 na iwan ng talong upang matanggal yung mga mantika niya. Habang pinapatanggal ko yung mantika ay isinalang ko kaagad itong tuyo. Nung natanggal na yung mantika ng talong ay hinango ko na din. Pagkatapos ay binabaliktad ko na din yung mga tuyo. Pagkatapos ko mabaliktad ay yan, hinahango ko na din dahil okay na. At isusunod ko naman ay maggigisa ako ng bawang. Nung mainit na yung mantika ay naglagay lamang ako ng 5 butil na bawang. At nung golden brown na siya ay nilagay ko na kagad itong hiniwang carrots. Hiniwa ko lamang ito ng maliliit at ito inilagay ko na din yung kanin lamig o bahaw. Nung nailagay ko nga yung kanin lamig ay hinalo-halo ko lamang ng mabilisan para maging pantay-pantay siya. Ika nga, hindi masarap kapag hindi pantay-pantay. At ito, hiniwa-hiwa ko na din yung 4 na pirasong kamatis dahil malapit na yung sinangag. Nung matapos ko mahiwa yung kamatis, ay ito, okay na din yung sinangag, kaya ito, hinahango ko na din sa kawali para makakain na tayo mga kauragon. Nung matapos kong hanguin to, ay naghanda lamang ako dito ng mga sausawan, kagaya nito yung sili, kalamansi, suka na may sili. Naihuli ko palang mailagay yung toyo dyan mga kauragon dahil excited na po kumain ang inyong chef. Yan, ito po pala yung pagkain natin mga kauragon sa araw na ito. Pagkain simple pero espesyal sa aming mga taga-probinsya. At dahil okay ng lahat ay kakain na tayo mga kauragon. Tara, kain po tayo mga kauragon.